LTO exam with answer. Ano ang takdang tulin ng isang sakyan sa lugar ng paralan? Ang sagot dito, 20 kph. Sa isang intersection na walang sinyas trapiko dalawang sakyan ang dumating sa magkabilang kalye. Aling sasakyan ang dapat magbigay ang sagot dito? Letter C, ang huling dumating. Number 3, kung ikaw ay nahuli, ilang araw ang palugito pang maayos ang iyong kaso at matubos ang lisensya? B ang sagot, 15 araw. Maari kang lumusot sa kanang bahagi ng sakyan kung, letter C, ang highway ay may dalawa o gitpang linya patungo sa isang direksyon. Ano ang kahulugan ng simbolo na pang trapiko na kulay pula na pabilog, oktagon o pabaliktad na tatsulok? Ang sagot dito, letter C, nagtatakda o nagbabawal. Mapanganib ang palikong kaliwa kaysa sa kanan dahil letter B ang sagot kailangan maging listo sa mga sakyang mula sa kanan. Ano ang dapat mong gawin upang malabanan ang pagod at antok sa mahabang biyahe? Letter B ang sagot, huminto paminsan-minsan at magpahinga. Ano ang kahulugan ng tuloy-tuloy na na kulay dilaw? Bawal lumusot ang sagot. Kung masangkot sa isang sakuna, dapat mong ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Agad-agad ang sagot. Sa nakamotorsiklo na may balak lumiko pa kanan, dapat gamitin ang sinyas ay kaliwang kamay na nakataas. Yan ang tamang sagot. Matapos kang lumampas at nais mong bumalik sa pinanggalingang linya ng ligtas, kailangan ang sagot dito ay letter A. Tignan sa rearview mirror ang iyong nilampasan. Ang paggamit ng huwad na lisensya ay pinagbabawal at may parusang A500 at anim na buwan na hindi makakuha ng lisensya. Yan ang tamang sagot. Letter A. Ano ang kahulugan ng sinyos trapiko na kulay pula na pabilog, oktagon o baliktad na tatsulok? Ang sagot dito, letter A, nagtatakda o nagbabawal. Ano ang kahulugan ng berdeng ilaw trapiko ang, sagot dito ay sinyas upang patakbuhin ang sasakyan. Ang dalawang dilaw na linya na tuloy-tuloy ay -tuloy, patandaan na B. Piligroso ang paglusot pakanan. Sa isang intersection na may stop sign, dapat kang B. Huminto at magpatuloy kung walang panganib. Yan ang tamang sagot. Ano ang dapat mong ihanda kung malayo ang biyahe? C. Tama lahat ang sagot. Sa highway, kung nais mong magpatakbo ng mabagal kaysa sa iba, dapat kang gumawi sa letter A sa kanang linya. Ang kailangang gulang sa isang aplikante sa professional driver's license ay letter A ang sagot. 18 taong gulang. Anong dapat gawin bago lumiko sa kanan o kaliwa? Letter B ang sagot. Magbigay ng hudyat o sinyas na hindi kukulangin sa 30 meters. B ang tamang sagot. Kung gusto mong magpalit ng lane sa highways, kailangan mag-signal letter A, 10 segundo bago gawin ito. Ayon sa batas, hindi ka maaring magmaneho ng matulin maliban kung naayon sa takdang bilis o tulin, letter B ang sagot. Ang tamang gulang sa pagkuha ng non-pro license ay C, 17 taong gulang. Habang nagmamaneho, dapat kang tumingin sa side and review mirrors ng A, mabilis o madalian, ang tamang sagot. Ang mga PUV, Public Utility Vehicle, ay may plaka na kulay, dilaw at itim na mga litra at numero. Ang pagkakaroon ng lisensya ay isang letter B ang sagot, pribileyo. Ang dalawang dilaw na linya na putol-putol ay paltandaan na letter B maaaring lumusot ng pakanan o pakaliwa kung walang piligro. Kailan dapat magdesisyon ng isang driver? Letter C, habang siya ay nagmamaneho. Kung ang driver ng sakyan ng iyong unahan ay naglabas ng kanyang kaliwang kamay at ituturo ito sa lupa siya ay hihinto letter E yun. kung magpatakbo ng mabagal sa expressway dapat kang gumawi sa letter B kanang linya habang nagmamaneho dapat kang tumingin sa side and rear view mirror ng letter B mabilis madalian ano ang kahulugan ng berting signal ng trapiko letter A ang sagot kung umilaw ang brake light ng sakyan na sa iyong unahan, dapat kang letter B humanda sa pagprino. Ang non-professional license ay para lamang sa letter A, mga pribadong sasakyan. Kailangan magbigay ng sinyas kung kakanan o kakaliwa sa darating na intersection sa 30 metro. Letter C. Kung paparating ka sa isang korbada, anong dapat mong gawin? letter A mamarahan, bagalan ang patakbo bago dumating sa korbada. ang ang listan sa pagitan ng sinusundang sakyan ay B. sinlaki ng sukat ng isang sasakyan ang pinaligtas na tulin ng isang sakyan ay naayon sa A. kondisyon ng kalsada at panahon letter A ano ang dapat gawin kung pinapahinto ng pulis letter A huminto at magibigay ang lisensya at iba pa kung hinihingi ito ano ang kahulugan ng sinyas trapiko na kulay asol at puti na pareha ba o parisukat ang hugis? Letter C. Nagbibigay impormasyon. Hindi dapat lumusot mag-overtake sa paanan ng tulay sapagkat B. Hindi nakikita ang kasalubong na sasakyan. Ano ang kahulugan ng patay sinding dilaw na ilaw trapiko? Letter A. Magmarahan at magpatuloy kung walang panganib. Sa tuwing lilipat ng linya, dapat suminyas, tingnan ang iyong rearview mirror at tingnan kung may paparating na sa sakyan. Letter A Ano ang kahulugan ng patay sinding ilaw na pulang ilaw trapiko? Letter B Huminto sandali at magpatakbo kung walang sagabal sa daan. Ano ang kahulugan ng dilaw na signal na trapiko? B. Humanda sa paghinto at malapit ng sumindi ang ilaw na pula. Ano ang ibig sabihin ng berdeng araw signal trapiko? B. Nagpapahintulot sa mga sakyan na kumaliwa at kumanan. Ang hindi pagsunod sa ilaw trapiko, B. Maaring masangkot sa iyo ang aksidente. Maari kang lumusot sa kanang bahagi ng sakyan kung letter C may dalawa o higit pang linya sa isang direksyon. Kung ang driver na nasa unahan mo ay naglabas ng kaliwang kamay na nakaturo sa itaas, siya ay A. Kakanan. Sa isang intersection na may stop sign, dapat kang B. Kuminto at magpatuloy kung walang panganib. Ang pulang bandera o pulang ilaw ay kailangan na nakakabit sa anumang dala ng sakyan na lampas ng A. Isang metro mula sa likuran ng sasakyan. Kung ang driver na nasa unahan mo ay naglabas ng kaliwang kamay at inunat ito, siya ay A. Kakaliwa. Sa may highway na may dalawang guhit, maaari kang lumusot, mag-overtake kung sa iyong panig ay B. Putol-putol na dilaw na guhit. Sa mga rotonda, alin ang may karapatan sa daan? Letter B. Ang sasakyang nasa paligid ng rotonda. Mga puting linya sa daan. B. Naghihiwalay sa trapiko na tumatakbo sa isang direksyon. Kung ang nakasalubong mo ay na may nakakasilaw na ilaw, ano ang dapat mong gawin? B. Tumingin ng bahagya sa gawing kanan ng kalsada. Bago umalis ng paralahan, dapat mong B. Suriin ang paligid bago magpatakbo. Saang lugar hindi ka dapat lumusot? A. Tama lahat ang sagot. Kung paparada ng paahon sa may bangketa, dapat mong ipihit ang gulong B papalayo sa bangketa. Ang busina ay ginagamit upang si mapagbigay babala ng kaligtasan o pag-iingat. Ang isang driver ay tinuturing na profesional kung B pinabayaran sa pagmamaneho ng sasakyang privado o pampasahero. Ang pinaligtas na ultimatum kahit ikaw ay ang may karapatan sa daan ay A. Huwag ipilit ang karapatan Ano ang dapat mong dalhin kung magmamaneho? E. Lisensya, rehistro at resibo ng pinagbayaran ng sakyan sa LTO Ang isang sakyan na bumabaybay sa highway ay dapat magbigay daan sa C. Si, mga tumatawid na tao ang tamang gulang sa pagkuha ng lisensyang non-professional ay B, 17 taong gulang. Ang dilaw na dil, linyang tuloy-tuloy ay paltandaan na C, bawal ang paglusot sa kaliwa. Hindi ka pinapayagang tumawid sa kabila ng buong dilaw na guhit maliban kung ikaw ay palikong pakaliwa. Letter A ano ang kahulugan ng dilaw na arrow signal trapiko? B. Ang pulang arrow ay ma malapit ng suminde. Bago umalis sa paradahan, dapat mong A. Eh, suriin ang paligid bago magpatakbo. Ano ang dapat mong gawin kung ang sakyan sa iyong likuran ay gustong lumusot? B. Magmarahan gumawi sa kanan at hayaan itong lumagpas. Ang paggamit sa balikat ng kalsada para unahan ang sakyan sa iyong harapan ay A. Labag sa batas. Ang sasakyan ay nakaparada kung si nakatigil ng matagal at patay ang makina. Ano ang kahulugan ng sinyas trapikong kulay pula na tatsulok ang hugis B. Nagbibigay babala. Ang puting linyang putol-putol ay paltandaan na A. Maaring lumusot sa kapkaliwa o pakanan kung walang piligro. Sa ang lugar hindi maaring pumarada? A. Sa lugar na tawiran ng tao. Ang isang driver's license ay maaring magmaneho ng B. Sa sakyang nakasaad sa lisensya. Ano ang kahulugan ng patay sinding kulay pulang ilaw trapiko? C. Huminto at magpatuloy kung ligtas.